Hello guys, mag magmumukbang tayo ng puro nilagang ano ba to? Pechay, nilagang ano to tatlo, kaso parang hindi ko nakakayanin kaya dalawa na lang binigay ko. Dorado, tsaka yan frozen na okra na ang liit. Ayan guys, liit. ito lang yung pinakamalaki niya. Tapos ito, nagtry ako ng bumili sa Vietnam market ng sili. Hindi ko alam kung siling maanghang ito pero tatry ko. Nilaga ko rin siya. Tatry ko lang. Tapos itong bagoong na 2 taon na siya. Last talagang tipid ko. Kain na po talagang, hindi talaga ako kumain, sinadya ko talaga to. Lahat nilaga. Minsan ka lang makakaulam ng ganitong masarap. Sarap. Itong okra guys, ano siya? Minsan mo na makikita sa mga supermarket nila. May isang supermarket na talagang hindi sila namawala na, tsaka halam mong pag naubos na, kinuha ng mga Pilipino. Meron man dito kasi sa Vietnam, pero hindi siya yung mahahaba na parang matigas na yung buto. Kaya mas okay pa rin yung ito frozen. Tsamba lang. Nakakita ko nung last week sa isang store dito. Kuha agad ako. Mga yata yan. Mga kulang 200 isang plastic. Isang masarap lang kumain. Subukan itong sili. Hindi siya manghang. Promise. Hindi siya manghang. Hindi nga. Tinanong ko pa dun sa babae kahapon. Kung postre, sabi ko. Hindi. Oo daw. Itong naman, itong pechay. Sa Vietnam market lang yun. Siya, magkano ba to? Sabi nung Chinese, ipay Sabi nung Russian, stupid siya. Di, ganun. 150 daw. 1 kilo. Pero marami naman siya. Tapos itong tatlong piraso ito. 4 yan. Tapos, inano ko, sabi niya, ganun din, stupid siya daw, 150. Sabi ko, bawasan mo, sabi ko. Binawasan lang isa, ginawang 100. Ganun din. Puro laga lahat. Itong kamatis, pag kumakain ako ng ganito, burrito or mas gusto ko yung ginaganon siya. Yung ginaganon sa kamay. Hindi hinihima sa kutsilyo. Mas masarap kasi. Lalo pag prito. Sa atin na OFW, makakaulam ka ng ganito. Minsan, sobrang saya mo na. Minsan ka lang makakaulam ng ganito. Hindi na alam nung sa Pinas, akala masarap ang pagkain mo. Hindi nila alam, once in a blue moon lang. Once in a blue moon ka makakaulam ng ganito. Minsan sa isang araw, isang beses kang kakain. Sa Pinas, 3 beses. Ba't parang maanghang na siya? Kanina hindi. Ano ba yun? Anghang na siya. Wala na ba yan? Maanghang na.
May kasama pang merienda sa Pilipinas. Dito papasok ka, kape, tinapay, tapos kain ka lang ng kung ano, ng ano mo. Yun na. Overcook mo yung ketchup. Minsan kasi kung ano yung gulay dito sa ano, yung pang ano, yung mahal. Sa atin, bakuran lang. Makaka-harvest ka na ng kamatis, ng talong, okra. Ito wala. Liit talaga oh. Liit. Masarap siya. Ang pala mo sa dagdag na. Titigas ng buto. Next year ka naman makakuha ng dito. Klaseng ulam. Minsan lang. Ano si Cressy? Cressy May. Lalaway ka no? Sarap. Gugutom ka no? Nakita ko kasi yung okra ni ano? Okra ni Hannah Montana, kaya papakabili nga. Ganap ako ng ano, ng isda. Isda lang dun sa Jacko. Tapos pagkakita ko yun sa plastic, okra, ang dala-dala yung kinuha. Baka maubos. Kasi yung place na yun is maraming mga Pilipinong may bahay doon. Kaya sabi ko, wala, kunin ko lang, baka maubos ang bako. Nagsara na kasi yung ano, yung palaging meron na ganito. Yung gano'n na sila. Tsaka yung ampalaya maliliit guys. Masarap dilaga yun. Sarap ano yun. Sabay sa bagoong. Ito palang kanin ko. Niluto ko na kagabi. Ayaw ko kasi na mainit. Gusto ko ng bahaw. Gusto ko ng bahaw. Kaya niluto ko na kagabi para nagkakain ako. Nabigyan na siya, bahaw siya. Kilabban kumbaga. Sa Ilocano. Kilabban. Si William, hindi mo papakain ng ano. Malamig na kanin. Ano yan, sa ano yan. More on sa ano na. Bagong luto. Para sa misis nani. Si Eduardo pag gutom, hindi niya papainit. Kainin na niya. Parang ano na ako. Nakakabusog tong ano. Itong pechay kasi ano siya. Sabaw. Nabusog ako sa ano, puro gulay. Kahit papak ako ng papak ng okra. Sarap. Wala kasing ano eh. Kung pala kahapon. Ito na lang.
paborito ni William. Bumili na ako kasi ang mga paninda kasi sa mga supermarket. Ito lang nga mga haba. Ay, maiksi, mataba. Minsan kalamahakit ng ganitong talong. Talong para sa atin. Akala, laging pesta tayo no, may FW. Hindi nila alam. Minsan lang. Minsan lang makakain. Sarap ito tostado. Tulog na ako. Tayo ko nang galawin yung sige. Takot ako. Anghang. Para ko hindi. Imanghang na. Pero hindi. Subukan ko. Hindi. Hindi ito. Kaya na mahangin. Mahanap. Baka bigla mo ano. Ay, manghang. Masarap sa ano? Sinigang. Ito okra. Masarap sa sinigang. Sinigang na ano. Sinampalukang manok. Sarap. Tsaka ano. Sinigang sa miso. Ng kanin. Simot. Init lang. May iwan. Nakabusog pa lang ganito. No? O ano, gulay. Inaga. Wala ng kanin. Sakto lahat. Wala na rin mag-uwi. Sayang. Hindi ko alam kailan ulit makagaganito. Busog na ako. Hindi ko na yata kaya ng kamatis. Pero ito kakainin. Ito. Busog na ako. Hindi ba?
malinis. Yeah. Kainin. Tumutin ko itong okra. Ay, itong sayang. Minsan ka lang makakain dito. Ito. Sini. Manghang. Manghang siya. So, tapos na guys. Yun lang. So, maraming salamat. Walang katapusang pasasalamat sa inyong lahat. Na kahit anong video ay andyan kahit sumusuporta. Sa Solid Premier, Team Tulungan, Team Bestie, sa mga Rangers, maraming salamat. Sa mga super chatter ko, maraming salamat. Sa mga members ko, maraming salamat. Sana hindi kayo magsawang kahit manong video lang. Thank you so much. And kaya natin to guys, makakarating din tayo basta suportahan lang guys. Yun lang. And mabuhay tayong lahat, small YouTuber. Kahit anong video. So, yun lang guys. Tapos na ako. So, see you on my next video sa mga nandyan sa baba. Thank you so much. Thank you po sa inyong lahat. God bless, and thank you so much. Stay safe everyone. Bye!